Magandang gabi po sa inyong lahat. So, muli po isang pagpupuri sa ating Panginoon sapagkat meron na naman po tayong opportunity upang tayo po ay maaralan at mapagpala ng salita ng Diyos. Actually po, ako ay nagpapasalamat sa biyaya ng Panginoon kahapon at nagpapasalamat din po ako sa mga talagang sincerely ipinanalangin po ang aking pong physical na kalagayan. So, talagang nawala po yung aking headache at improving po ang aking pong pakiramdam. Actually po, wala naman po talaga akong plano na halos tuloy-tuloy po tayo sa magiging gabi-gabing pag-aaral. Kaya lang talagang namumbog po ako sa heart ng ilan sa mga kapatiran natin. Actually, every morning, halos katawagan ko po lagi ang ilang mga pastor. At isa na nga po dito ay si Pastor Kenneth Lagman. Medyo natatouch lang po ako talaga sa kanya kasi damang-dama ko po yung sincerity sa kanyang heart na talagang pati yung mga members, ang laging naiisip niya kaagad, yung mga mananampalataya, yung mga members ng Kalumpit Christian Baptist Church. Kaya pagka nag-uusap kami, so nandun yung motivation niya, Pastor, Bishop, ituloy-tuloy mo na. And then ang nasa isip niya lagi, ang laging isa sa concern niya, lalo na sa sitwasyong ganito, na yung mga members po na kanyang pinagpapasturan ay talagang mapagpala sa salita po ng Panginoon. At ako naman po ay natutuwa sapagkat nakikita po, in fact, yun po yung isa sa masasabi nating nakakonbinsi po sa akin para sa pagpapaubaya ng Panginoon. What I mean to say, as the Lord is giving me grace para po ito'y gawin, so, I can say na isa siya sa nakatouch po sa aking heart. Actually po, yun ang pagkakilala ko talaga sa kanya. Sa mga panahon na ako po'y kanyang ini-invite, ang talagang dahilan kung bakit mas madali para sa kanya na ma-invite po ang inyong lingkod sapagkat ipinadadaman niya talaga na makabuluhan po ang aking pong pagpunta at talagang sobrang eagerness po niya na talagang ang kanyang mga members ay patuloy na mahamon. Kaya binabati ko po ang Kalumpit Christian Baptist Church. At sinasabi ko po sa inyo na napakapalad po ninyo sa inyong pastor. Talagang ang tibok ng puso niya, lagi spiritual welfare po ninyo. Talagang ang eagerness niya, pagka po may sharing kami, may narinig po siyang mensahe po sa akin, right away ang iniisip niya, sana maibigay mo rin yan sa mga members. Hindi lamang po siya, actually po, marami po tayong mga kaibigang pastor. Si Pastor Bernie Delpin, natutuwa rin po ako. At sila Pastor Carlos Darlucio, sila Pastor Eni, at yung ilan sa mga kaibigan po natin. So, kaya ang inyo pong lingkod ay motivated sapagkat yun po ang ipinadadama. Bukod pa sa mga members po natin at ilan sa mga mananampalataya na talagang very eager na sa pagkakataong ito at panahong ito, sabi po nila kalakasan daw po na makarinig ng salita ng Panginoon. At ngayong gabi ito, I am very excited to share the message of the Lord. Actually po, ito po'y lalabas na part 2 ng ating pong tinalakay kahapon. Alam niyo po, habang binabasa ko po yung passage, doon sa mga nakakakilala sa akin, they are actually aware na hindi naman po ako yung pastor na kapag ka po mga ngaral, bumabasa po ng napakahabang passage. Ano po? So, excuse me po. Pastor Orson, please. Water. Excuse me po. Pasensya na po kayo. Isa nga po yun sa ating pong medyo struggle, yung acid reflux ko po. Medyo pagka nakaka-apekto po sa akin, so may tendency na maupo po ang inyong lingkod. Sa totoo lang, ingat na ingat po kung umupo, sapagkat baka marinig ng kapitbahay, ako po ipadala sa hospital. So, kidding aside, so balik po ako sa sinasabi ko kanina. Actually po, intentionally, binasa ko po yung halos buong chapter ng 1 Samuel chapter 17 sapagkat alam ko po na hindi lang naman members ng church. Maaring may mga kaibigan po na na-invite para makinig, para mag-tune in po dito po sa ating live preaching. Ano po. So kaya intentionally, binasa ko po yung passage para hindi basta yung alam lang yung kwento, kundi mabasa mismo sa salita ng Diyos. At habang pinabasa ko po yung pong ating passage, alam nyo po,
gumawa ang Panginoon sa akin at medyo ang lakas ng naging impact sa akin ng verse number 32. At dahil dito, yun po yung naging parang leading sa akin na maibahagi po ngayong gabi para sa part 2 ng ating pong pag-aaral. Ang ating pong sesentruhan, yung sinabi po ng 1 Samuel chapter 17 and verse number 32. Okay? 1 Samuel chapter 17 and verse number 32. Ganito po ang sabi po ng Bible. And David said to Saul, "Let no man's heart fail because of him. Thy servant will go and fight with this Philistine." Ito pong talatang ito ang talagang nagkaroon po ng malakas na impact sa akin po habang binabasa ko po yung teksto natin kagabi. At alam nyo po, ang naisip ko, yung mga frontliner po natin. Yung mga frontliners po natin. Bakit? Sapagkat kung inyo pong manonotice, doon sa sitwasyon, walang gustong humarap sa laban. Walang gustong humarap sa kalaban. Pero nung si David ay dumating, narito na po, mga minamahal, siya po yung naging willing na lumagay sa front line, siya po ang naging willing na humarap sa kalaban. At naalala ko po na sa presenting sitwasyon natin ngayon, ma-encourage natin ang mga frontliners po natin. Kaya nga po, ang ating message ngayong gabi, ang aking pong title, mga kapatid, mga minamahal, salute to the frontliners. Okay? Ito po'y pagsaludo, ito po'y expression of my gratitude and at the same time of my salute to all frontliners. Pagka pinag-usapan natin yung mga frontliners, isa na nga po dito yung mga masasabi po nating mga doktor, nurses, hindi po ba sundalo, police, mga volunteers, LGU, nasa gobyerno po, pamahalaan po natin, yung pong pati mga nagdi-deliver ng mga pagkain, ano po? So, ganun din po yung ilan sa mga masasabi po nating talagang aktibong-aktibo. Actually, naalala ko rin po, majority po ng mga kapatiran po natin sa UK, sa London, sila po halos, marami po sa kanila, frontliners, ano po? So, kaya ipinagpe-pray po natin sila na maingatan po sila ng Panginoon at sila po ang gusto kong mahamon din sa atin pong magiging pag-aaral ngayon. Sumasaludo po tayo sa kanila sapagkat sa presenting laban na ito, sila po ang nakaharap. Sa presenting laban na ito, sila po ang masasabi po natin na nasa delikadong kalagayan pero nagtitiwala po tayo sa ating pong Panginoon. So again, ang magiging message po natin, salute to the frontliner. At ang ating pong teksto, muli po, 1 Samuel chapter 17, verse number 32. Sa usapan po ng mga binanggit ko po sa inyo, yung mga kapatiran po natin, mga kababayan po natin, mga kaibigan po natin, na mga nasa kalagayang sila po ay mga frontliners, so gusto po nating saluduhan po sila, ipanalangin po sila, i-appreciate po sila, sapagkat hindi po maikakaila na sa presenting laban ngayon, sila po talaga ang nakaharap. Ano po? So, pero alam niyo po ba, habang iniisip ko po ang message na ito, meron din pong inilagay ang Panginoon sa akin pong puso at isipan. Kasi atin pong inaalala ngayon, kuwang-kuwa po ang attention po natin ng mga frontliners natin sa usapin ng laban sa virus. Dito po sa coronavirus. Dito po sa masasabi natin COVID-19. So, naiisip po natin sila. Pero alam nyo po, even prior to this crisis, sa usapin po ng Kristiyano, sa usapin ng iyong pagkaligtas, sa usapin ng iyong buhay bilang... Okay? Na sa buhay pananampalataya po natin, meron din pong frontliner. Ipapangaral ko ito sapagkat baka hindi po natin nabibigyan ng pansin. Baka hindi po natin nare-realize na bago pa po ang laban natin sa virus na ito, sa usapin ng pagkakristyano natin, meron pong nasa unahan ng laban. Sa usapin po ng ating buhay iglesia, meron pong nasa unahan ng laban.
At ito po ay walang iba kundi ang mga pastor. I can say na even before this crisis, even before this battle, spiritually speaking, ang ating pong mga pastor, sila po ay nakalagay sa tinatawag nating front line. Sila po ang nangangalaga sa atin. Sila po ang nagtatanggol sa atin. Sila po ang nakabantay sa atin sa usaping espiritual. Well, syempre po, presently, ang talagang kaisipan po natin, nasa usapin po na kaya natin na-appreciate yung mga frontliners natin sapagkat physically, malaking-malaki po ang naitutulong nila sapagkat ito pong problema natin sa virus, mga minamahal, eh talagang kailangan pong mabigyan ng tinatawag na atensyon. So physically, yun po ang kanilang concern. Pero sa usapin ng buhay ng pastor, isang taong nagsuko ng kanyang buhay, hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa kawat ng Panginoon. At ang kanyang pag-iingat at pagbabantay ay ang mga mananampalataya na maiiwas sa tinatawag nating spiritual virus. Ano po? Mapangalagaan po tayo, mabantayan po tayo sapagkat yan ang disenyo ng Panginoon. So ngayong gabi, gusto ko po na isama po natin sa usapan ng frontliner, ang pastor, lalo na sa larangan ng buhay mo bilang mananampalataya. Sa usapang Kristiyano, ang pastor po natin ang tumatayo na frontliner, kaya ang aking concern, mga kapatid, mabigyan pansin po natin sa ating pong pag-uusap sapagkat hindi po marami ang gustong magsuko ng buhay sa Panginoon. Hindi po marami ang gustong magpastor. At kung bibigyan natin ng pagkakataon ang maraming pastor, marami po dyan sugatan na. Marami po sa mga pastor talagang nasa difficulties. Masasabi po natin na mapangalagaan lang po ang kawan katulad po ngayon kung merong isang alalang-alala sa sitwasyon ng bawat mananampalataya sa bawat isa po sa atin, yan po ay walang iba kundi ang ating pastor. Na hindi rito po na kung tutuusin po may difficulty sa ating situation, pero nananalangin, nag-iisip, nag-aaral, na kahit hindi kami sanay sa usapang pagharap sa camera para lang po patuloy na ma-provide ang spiritual nourishment sa mga mananampalataya. Mga kapatid, hindi po magaan, hindi po madali, hindi po marami ang handang humarap sa laban. Hindi po marami ang handang tumugot sa tawag ng Panginoon. Pero meron po kayong pastor at napakalaking blessing sa pagka-Kristiyano mo, napakalaking blessing sa buhay mo bilang nasa church na may pastor na handang humarap sa laban at ikaw bantayan at papangalagaan. That is the reason why tonight gusto kong ito po ay ating sentruhan sa pag-aaral na ito. Ang sabi po, again, isang talata lang po this time. Ang gusto kong sentruhan natin, yung sinabi po ni David kay King Saul. And David said to Saul, let no man's heart fail because of him. Referring kay Goliath. Kumbaga, syempre po sa sitwasyon natin, sa konteksto po natin, sa aplikasyon po natin. Dahil po sa virus na ito, marami na po ang nahihintatakutan. Dahil sa virus na ito, marami na nahihinaan ng loob. Dahil po dito sa ating krisis na ito, marami nang gustong bumigay. Marami na po ang natatakot at naduduwag. So, yun po ang ating pong magandang maisip. Na ayaw po ni David na ganun ang kanilang sitwasyon. So, kaya aking pong naisabihin sa inyo, na even in spiritual life, in the spiritual aspect of our life, nandiyan ang pastor po natin na kung saan, katulad po ni David, ayaw pong makita na tayo po'y pinanghihinaan ng loob, na tayo po ay talagang masasabi po nating lugmo ng lulupaypay. Ano po? So magandang ating pong magandang pag-isipan, bigyan ng pansin sa usapan ng ating pagka-Kristiyano, kamusta po? Nabibigyang pansin po ba natin ang mga frontliners natin? Sa usapan ng pagka-Kristiyano, nakapagbibigay pansin ka ba sa iyong pastor? Mga kapatid, mga minamahal, napakagandang ito po ay ating i-enjoy na pag-aralan ngayong gabi. Siguro magandang una, nabigyang pansin po natin, mga kapatid, ay ang dapat ginagawa po natin sa usapin
na ako bilang mananampalataya, ikaw bilang mananampalataya, may pastor na nangunguna sa iyo. Siguro it is now time for us na mag-isip-isip. And then una, let us evaluate our attitude to them. Kamusta po ang attitude natin sa ating pong tagapanguna, sa ating pong frontliner, sa ating pong pastor? Kumbaga, sa ngayon po, obviously, nandito po tayo na talagang medyo nakikisimpatiya po tayo sa hirap ng kalagayan ng mga doktor, ng mga nurses, ng mga nasa pamahalaan, ng mga talagang involved dito po sa pagsasaayos ng problemang ito. Yun po yung isa sa gusto kong bigyang pansin ng bawat mga mananampalataya. Ito po yung dapat matanaw po natin. Ito po yung dapat ma-realize po natin. Hindi biro ang kanilang kinakaharap sa laban ng virus na ito. Pero again, it is also good for you being believer to understand also and to realize that the life of the pastor is not easy, na ang mag-lead hindi po madali yan. Siya po ang unang target ng kaaway. Siya po ang unang nakaharap sa laban. Kaya ang dapat po isa sa ating pong gawin, i-evaluate po natin ang ating attitude sa ating pong tagapanguna. Okay? Alam nyo, si Eliab, hindi siya handang humarap sa laban. Natakot siya sa front line. Ha? Binaliwala niya ang hamon ni Goliath. Nakalagay sa kahihiyan ng bayan. Nakalugmok ang napakaraming tao. Kung tutuusin po, kung iisipin po, ha? Sila po ay mga mananandata. Sila po ay mandirigma. Sila po ang unang dapat kakitaan ng talagang willingness to stand and to fight the enemy. Pero hindi po eh. Natakot po sila. Pero ang malungkot dito, heto na nga po si David, ang dami pang sinasabi nitong si Eliab. May mga kung ano-anong bintang pa siya. Alam niyo po, naiisip ko lang, hindi ba nararanasan din to ng mga pastor? Na kung saan po, sa kanilang pangunguna, may mga members na kung magsalita, kala mong napakadali ng ginagawa ng isang pastor. Parang napakagaang ang trabaho ng isang pastor, ng isang manggagawa ng Panginoon. Ha? Sa mga hindi nakakaintindi na sa usapin ng labanan, laban sa kaaway, titiyakin ko po sa inyo na ang isa sa matindi ang pakikipagbuno sa kaaway ay ang tagapanguna sa iglesia. You better evaluate your attitude toward the man of God. You better evaluate and examine yourself. Ano ang kamusta ang attitude mo sa lingkod ng Panginoon? Alam nyo, ito pong si Eliab, kung ano-ano ang pinagsasabi niya kay David. Walang iniwan. May mga members na kung magsalita, kung mamintas, doon sa kanilang mga pastor, di ba? Parang ang dali-dali ng trabaho at ginagawa ng pastor. Palagay ko, ito po'y magandang pagkakadoon. Total, nag-uusap lang din tayo sa mga frontliners, ano ho? Na ngayon, sa konteksto po ng ating pong kinakaharap na COVID-19, itong virus na ito, pero maganda po na maisip natin dahil pag-aaralan natin si David, hindi po ba? Magandang maisip din po natin sa spiritual na buhay po natin, lalo na sa pagka-Kristiyano natin, na may nasa unahan natin, may nasa una na humaharap sa laban. Mga kapatid, at yan po ay ang mga lingkod ng Panginoon. So, yun ang unang gusto ko pong bigyang pansin sa ating pong mensahe. Let us evaluate our attitude to the frontliner, to our leader. Ha? I-evaluate natin. Ha? At kung may makikita po tayong hindi maganda, ha? Kasi dapat nakakalakas tayo. Dapat medyo, yun po yung pangalawang gusto kong bigyang pansin po natin. Let us extend our, mga kapatid, assistance to them. Dahil hindi madali ang ginagawa ng frontliner, dahil hindi madali ang magpastor, dahil siya po ang target ng kaaway, siya po talagang harapan na nakikipagbuno sa kaaway, nangangahulugan ang kailangan niya, hindi makarinig ng ikahihina, ang kailangan po niya, mga minamahal, yung pong maramdaman na may somebody na nakaback up sa kanya, mga talagang kung saan, katulad nung ginagawa ng mga members ng Living Water Baptist Church. Kaya mapapansin niyo po sa mga posting ko, sinasabi ko, nakakalakas kayo mga kapatid. Nakakatuwang isipin na kahit hindi kayo binabantayan,
Ha, sa sitwasyong ito, hindi nyo ginamit na dahilan upang kayo po'y magpabaya sa inyo pong espiritual na obligasyon sa Panginoon. Ha, mga kapatid, the reason why I am very much encouraged in spite of the fact that we are in this battle, in this crisis, kasi nararamdaman ko, hindi po ako nag-iisa, nararamdaman ko na may mga nagpe-pray para sa akin, nararamdaman ko na may mga nag-a-assist sa aking pag-uuna at pag-arap sa kalaban. Napakalaking tulong po. Kung may isip lang ng bawat mga members na talagang ang mas magandang trabaho mo bilang mananampalataya, hindi tagapintas. Dapat tagapanalangin. Dapat tagapagpalakas din. Dapat talagang nakaagapay din. Dapat nakaalalay din. Kumbaga po sa panahon ni Moses, talagang doon sa kanya katayuan bilang siya ang leader, siya po talaga ang nakaharap sa laban, pero ang kagandahan, meron po siyang mga assistants, ano po? Meron po siyang mga agapay. At yun po ang napakalaga sa buhay, sa ministeryo. Huwag masyadong mataas ang expectation po natin, pero hindi naman natin nagagawa ang part natin sa mga nagbigay ng buhay at naglilingkod sa Panginoon. Alam nyo, sa akin, personally, kung ako po ay masugatan, ha? Kung ako po ay masaktan dahil sa kalaban, eh understandable po yun. Kumbaga, very acceptable po yun. Dahil kalaban niyan, sasaktan ka niya. Pero alam niyo po, maraming pagkakataon na yung pain ng pastor, kaya mas matindi ang pain sapagkat yung pong sakit hindi galing sa kalaban. Minsan sa inaasahan mong kakampi, minsan sa inaasahan mong kaagapay. Kumbaga, ang sabi ko nga po, kung saktan ako, ha? At ako'y masaktan dahil sa kalaban, okay lang. Pero yung ako'y saktan nung aking ipinaglalaban, yan po yata ang isa sa masakit, na masakit, na masakit, na masakit na karanasan. Kaya nga ako, talagang sobra ang pasasalamat ko sa Panginoon na sa buhay ko bilang isa sa mga frontliners, masasabi ko po that the reason why nakakayanan po ito, una, siyempre dahil po sa biyaya ng Panginoon. Dahil sa kalakasan ng Panginoon. But I cannot deny the fact na ako po ay nai-inspire, na ako po ay talagang natutulungan ng mga nakaagapay ng mga mananampalataya. Nakakataba ng puso, mga kapatid. Nakapagbibigay ng tinatawag nating motivasyon. Ha? Yung pong pagharap mo sa kalaban kapag ka alam mo na may mga mananampalataya na kasama mo, kaagapay mo sa gawain. So for me, mas maganda po sa usapin ng ating pong pagsaludo sa frontliner, una, let us evaluate our attitude. Sabi ko nga, sa nangyayaring ito, baka kung ano-ano pa pamimintas na ginagawa doon sa mga kababayan natin, sa mga frontliners natin na kung saan nakasuong na ang kanilang buhay. So sa usapan naman po ng ating pong mensahe na binibigyang pansin ngayon, baka mamaya yung pastor tinalikuran na pangarap, yung pastor ang inintindi na yung tawag ng Panginoon, yung pastor ang binigyang pansin na hindi yung kanyang sarili kundi yung kawan na ipinagkatiwala ng Panginoon sa kanya, tapos marami pa siyang atake at akusasyon na natatanggap. Mga kapatid, mga minamahal, siguro magandang paalala po itong mensaheng ito para maisip natin na ang ikagaganda po sa gawain ng Panginoon, i-expect nyo na po yan. Hindi po pwede, kasi minsan nakikita nyo yung pastor parang okay lang lagi. Yung pastor parang, alam nyo po yun, dahil ang kailangan lagi, magpakita siya ng lakas, magpakita siya ng sigla, minsan parang hindi tayo particular. Halimbawa, sa nangyaring lockdown na ito, syempre iniisip ng pastor yung mga miyembro. Pero maganda rin po, maisip natin, yung mga miyembro kaya iniisip ang pastor? Diba? Yun ang masarap sanang klase po ng takbo ng isip natin sa isa't isa. Baka mamaya napaka-busy mo sa maraming bagay. Baka mamaya ang dami mong pinagkakabalahan. Baka mamaya ang dami mong taong ikinukonsider. Pero yung, ha? Yung pastor na kung saan ginamit at ginagamit ng Diyos sa buhay mo, baka naman siya pa ang iyong nai-ignore. Baka naman siya po yung nai-set aside po natin.
Hindi ko po sinasabi ito para sa kapakanan ng pastor. Sinasabi ko po ito para sa kapakanan ng ating matagumpay na pakikipaglaban. Because in reality, the man of God, the pastor, cannot do the work alone. Hindi po pwede po na mangyayari po na magagawa niya yung gawain. Mag-isa, hindi po. Kailangan po niya ng agapay. Kaya for me, magandang pagkakataon to evaluate our attitude sa mga frontliner natin. Pangalawa po, to extend our assistance doon po sa lingkod ng Panginoon. Ikatlo po, to express our appreciation to them. Ibig sabihin po, magandang pagkakataon po ito na maaralan po tayo, oo nga no, sa buhay ko bilang mananampalataya, just try to imagine, kung walang umagapay sa akin, kung walang nag-alaga sa akin, kung walang nagbantay sa akin, kung walang pastor na nagturo sa akin, at walang pastor na humarap sa laban para ako ay kanyang maingatan. Actually po, in principle, magandang makita nyo po sa usapan ng shepherd and sheep relationship. Sabi ko nga, Pastor Kenneth, actually, kaya okay mag-preach sa church mo ng tungkol sa shepherd and sheep relationship kasi nakikita ko na ikaw ay pastor nang iniisip mo welfare ng mga mananampalataya. Hindi ba ikaw yung ang iniisip mo paano ako makikinabang, ano makakapit ko sa miyembro, ano makukuha ko sa yun po mga kapatid, para sa akin hindi damdaming pastor yun eh. Kasi ang damdaming pastor ang iniisip ko ano magagawa niya para sa kawan. At alam niyo po ang resulta? Pagka po ang mananampalataya naramdaman na nandiyan ang pastor na talagang nakaagapay, yung pastor na ginagampanan at nagmamahal, ginagampanan ng kanyang gawain na iniingatan ng kawan, mga kapatid, naniniwala po ang resulta nito. Napakaganda po. Pero ang isang bagay na gusto ko po na gawin po natin kung bakit po ito pumasok sa puso ng inyong lingkod, siguro po ito'y magandang panahon at pagkakataon na talagang hindi lang natin basta ipanalangin, kundi palakasin natin yung mga nurses natin, palakasin natin yung mga doctors natin, palakasin natin yung mga nasa kapulisan natin, yung mga kasundaluhan po natin, palakasin po natin at encourage natin yung mga volunteers natin, yung lahat na hindi natakot, isinaisang tambay ang kanilang sarili, hinarap ang laban dito sa higanting virus na ito. At sa buhay naman natin bilang Kristiyano, it is good also na ma-realize po natin na tama lang siguro na mag-express tayo ng pasasalamat sa isang pastor na ang kanyang buhay ay inilaan para harapin ang kalaban at alagaan ang kawan. Napakagandang bagay po na matutunan ng bawat isa. Tatlong bagay po ang binigyang pansin po natin. Diba? Mga kapatid, ang ating pinag-aaralan, salute to the frontliner. Sa ating pong aplikasyon, binigyang pansin po natin sa usapan po sa physical na side, yung mga nangangalaga at humarap sa laban para po yung mga napinsala nito pong virus na ito, di ba? Isinaisang tabi nila, makatulong lang po sila sa kapwa. Pero sa usapang pagkamanan ng palataya at bilang Kristiyano, alam niyo po, ang laki-laking advantage na ikaw ay may church at meron kang pastor na kung saan nag-aalaga sa iyo, nagtuturo sa iyo. Pag kailangan mo ng counsel, may nagka-counsel sa'yo. Pag kailangan mo ng prayer, may nagpe-pray sa'yo. Pag kailangan mo ng masasabi nating agapay, alalay, may umaalalay sa'yo. Ang ibig sabihin, merong isang tao na handang harapin ang kalaban, maingatan ka lang para huwag kang maapektuhan ng spiritual virus. Napakaganda po niyang buhay natin na meron tayong pastor na nangangalaga. Kaya nga ang isa sa akin pong concern, sa aking pagtuturong ito, ay ang ating medyo pansinin yung mga aspeto na dapat mabigyan natin talaga ng pansin. Una, let us evaluate our attitude to them. Kamusta po ang attitude ko sa kanila? Baka hindi ko na nga naipagpe-presipan to, kasi pastor, panay papintas ko. Baka mamaya hindi na nga ako nakakasuporta, nakakaagapay sa kanya. Masyado pang napakataas ng expectation ko. Masyado akong mapaghanap sa kanya. Eh, mga kapatid, mga minamahal, evaluation po, napakaganda. Evaluate our attitude.
Napakaganda po na ikaw ay miyembro, na maganda ang iyong, di ba, relasyon at pakikitungo sa lingkod ng Panginoon. Dito po papasok yung extend our assistance. Blessing po pagka ikaw yung miyembro, na kaya yung pastor mo lumalakas, na kaya yung pastor mo nagagamit ng Panginoon, kaya yung pastor mo nagiging epektibo, kasi nandiyan ka lagi to back him up, nandiyan ka lagi to support him, nandiyan ka lagi na nakaalalay sa kanya. Extend our assistance sa lingkod ng Panginoon. Mga kapatid, hindi lang pagka may ganitong sitwasyon, kundi iyan talaga ang dapat maging takbo natin sa buhay natin bilang mananampalataya. At pangatlo po, express our appreciation. Diba? To them. Sabi nga po ng Bible, diba, nililiwanag ko sa inyo sa 1 Thessalonians chapter 5 and verse number 12, and we beseech you, brethren, to know them which labor among you and are over you in the Lord and admonish you, and to esteem them very highly in love for their work's sake, and be at peace among yourselves. At alam nyo, pag sinabi po yung appreciation, dyan na po talaga pumapasok yung kung paano po tayo mangalaga din. Ang sarap nung relasyon na yung pastor mo inaalagaan ka at yung mga miyembro marunong ding mag-alaga ng lingkod ng Panginoon. Kumbaga, gumagaan ng laban, mga minamahal. Kasi hindi nyo po alam na maaaring nakangiti ang pastor ninyo. Mukhang masigla po siya, pero under attack pala siya ng kaaway. Marahil maraming pinagdadaanan niyan. Baka may dinadaanan niyan sa buhay niya, sa kanyang pamilya. Baka physically, may dinaramdam po yan. So, ang ibig ko pong sabihin, dahil target po ng devil, imagine niyo po, sabi ko nga, ako nandito lang ako sa bahay. Nakapahinga lang po ako sa bahay. Pero, umaatake po sa aking katawan. Diba? Physically, inaatake po ako ng kaaway. Alam niyo, hindi ko po para ikapagtaka po yan eh. Why? Because I am very sure that the enemy, that the devil is not happy na ginagawa po ito ng inyong lingkod. So the same thing sa buhay natin sa church. Pagka maganda ang tinatakbo ng church, asahan niyo po yan. Titiradahin po ng kaaway. Una na sa lahat ang ating pong leader. Pero ang laki-laking bagay, pagka naramdaman ng leader na tama ang attitude mo sa kanya. Nang frontliner po natin, magandang maramdaman natin na nakaalalay ka, nakaagapay ka sa ginagawa niya at sa laban na hinaharap niya. At maganda rin po na ang napipil nila ng mga frontliners natin talagang na-appreciate. Tao lang din po yan. Malaking-malaking bagay po. Kaya nga sabi po ni Apostle Paul kay Timothy sa 1 Timothy chapter 5 verses 17 and 18. Di ba? Ang ganda po ng paalala ni Timothy. Ito po isang paraan ng pagpapakita ng appreciation doon po sa iyong leader, sa frontliner po natin sa church, na yung pastor na tumatrabaho ng mainam. Anong sabi po ni Apostle Paul kay Timothy? 1 Timothy chapter 5 verse number 17. Let the elders that rule well be counted worthy of double honor, especially they who labor in the word and doctrine. For the scripture saith, thou shalt not muzzle the ox that treadeth out the corn, and the laborer is worthy of his reward. So napakaganda na ang bawat Kristiyano, maisip po natin na sa buhay at laban ng frontliner natin, ng lingkod ng Diyos, ng pastor natin, maganda na maramdaman ng pastor na nandiyan ang miyembro na naa-appreciate siya, nandiyan ang miyembro na naka-assist sa kanya, nandiyan ang miyembro na tama ang attitude sa kanya. Mga minamahal, gusto ko pong bigyan lamang po talaga ng emphasis ang patungkol sa bagay nito. Because again, hindi po marami ang gustong lumagay sa harapan ng laban. But the pastor, he decided to surrender his life and to face the battle to protect the people of God. Napakagandang puso. So ngayon po, yung maging frontliner, madali po ba yan? What it takes, mga kapatid, para maging frontliner, to be a frontliner? Ano po? Una, balikan niyo po yung talata natin. Sa 1 Samuel chapter 17, verse number 32, napakahalaga po sa isang frontliner para po magpasyaka na humarap sa laban
Alam niyo po ang kailangan? Alam niyo po ang isang dahilan kung bakit gagawin ng isang tao? Halimbawa lang po, alam naman po ng mga doktor na delikado na mag, di ba? Delikado po na mag-treat ng ano po, COVID-19 patient. Alam din po ng mga nurses yan. Alam din po ng mga kapulisan na delikado po na pumasok sila sa trabaho. Pero kailangan maging committed sila. Why? Sapagkat kailangan po na alagaan at bigyang pansin yung pong mga infected, yung pong mga pasyente. Ha? Ito po ay hindi gagawin ng isang tao na walang pagmamalasakit. So what it takes para ikaw ay maging frontliner? Genuine concern. I believe iyon ang isa sa ipinakita po ni David dito. Kung bakit handang harapin niya si Goliath sapagkat matindi ang kanyang pagmamalasakit. Genuine yung kanyang concern. Hindi po niya gustong nakikita na ang bayan ng Diyos, na ang mga tao po ay nanglulupaypay, nanghihina, at talagang nahihintatakutan. Nandun po ang matinding pagmamalasakit sa puso po ni David. At sinasabi ko po sa inyo, ang mga pastor nagsuko ng buhay sapagkat ipinakita ng Diyos, ipinadama ng Diyos na sila ay mga tupa na nangangalat na walang pastor. Kaya ang sabi po ng Bible, pray and therefore the Lord of the harvest that He will send forth laborers into His harvest. Marami po ang tinatawag pero hindi lahat tumutugon. Kaya magpasalamat kayo na meron pong pastor na kung saan tumugon sa tawag ng Panginoon at ang reason, genuine concern. Ang sabi po ng verse number 32, and David said to Saul, let no man's heart fail because of him. Ha? Walang manghina, manglupaypay dahil sa kanya. Kaya anong sabi nito? Saan siya dinala ng matinding concern po niya? Because of his genuine concern, ang sabi po dito po sa verse na ito, sabi niya, thy servant will go and fight with this Philistine. Meaning, talagang para magpasya kang maging frontliner, ang kailangan, meron kang genuine concern. Alam niyo, may mga pangarap din naman po kami. Bago po kami talaga nagsuko ng buhay namin sa ministry, may mga pangarap po kami. Pero alam nyo, pag tinawag ka ng Diyos, okay? Lalo na kung naiintindihan po natin, ha, nangangalat ang tupa, kailangan ng somebody na magmamalasakit sa kanila, and I praise God because for me, bagamat mahirap na laban ito, pero napakalaking pribilehiyo na maging tagapag-alaga ng kawan ng Panginoon. So I believe, napakahalaga po ng genuine concern. Yan po ang taglay ni David. At naniniwala po ako na yan po ang ipinakikita ng ating mga frontliners. Genuine concern. Pangalawa po, yung tinatawag nating godly courage. It takes genuine concern and also a godly courage. Ang kailangan po tapang, mga minamahal, ang kailangan po sa pagharap sa kalaban, tapang, hindi po yabang. Marami pong mga tao ang galing magsalita. Di ba? Talagang matindi kapag ka nagsasalita. Pero mga kapatid, ang kailangan po sa kalaban, tapang, harapin mo na may tapang. At ito po ang ipinakita ni David. Ha? It takes guts, it takes courage para harapin mo yung kalaban. Kaya ang sabi niya, thy servant will go and fight with these Philistines. Teka. Ano ba ang akusasyon ni Eliab kay David? Kilala kita eh. Alam ko talagang mayabang ka eh. Diba? I know the naughtiness of thine heart. Alam kong kaya ka pumunta rito dahil gusto mo lang makita yung battle. Anong sagot ni David? What have I now done? Is there not a cause? Wala bang dahilan? Mga batid, nung sinabi ni David ito, ano nasa puso ni David? What do you think, ano po, when David said these words, when he said that, ano po ang nasa puso niya? Haharapin niya si Goliath. Diba? Direkta po yung naging sagot niya.
Ang sabi po, buksan niyo po sa verse number 28. Ang sabi niya, "And Eliab's eldest brother heard when he spake unto the men, and Eliab's anger was kindled against David, and he said, Why camest thou down hither? And with whom thou left those few sheep in the wilderness? I know thy pride and the naughtiness of thine heart, for thou art come down that thou mightest see the battle." Sabi ko nga po sa inyo, hindi nakakalakas yung ganito eh. Diba? Sa church, hindi po nakakalakas yung ganyan. Ayaw po ng Panginoon yung mga ganyan po yung attitude. Anong sabi ni David sa 29? "And David said, What have I now done? Is there not a cause?" Wala bang dahilan? O tingnan nyo po, ano nang sumunod sa 29? Hindi ba ang susunod sa 29:30? Kala nyo, hindi ko alam yan ha. Ang susunod sa 29:30, anong sabi ng verse number 30? "And he turned from him toward another and spake after the same manner, and the people answered him again after the former manner." Kasi naging mausisa si David eh. Ano to? Ano tong nangyayaring ito? Ano ang magiging, ha? Anong magiging sitwasyon dito? Hanggang sa ipinaliwanag, sinabi po sa kanya, nung maintindihan niya ang lahat, sabi po niya, "And when the words were heard, which David spake, they rehearsed them before Saul, and he sent for him." Okay? "And David said to Saul," ito na yung texto natin. So please understand, ano po? Excuse me. "And David said to Saul, Let no man's heart fail because of him. Thy servant will go and fight with his Philistine." Alam niyo, hindi biro po itong statement na ito. At lalong hindi biro itong decision na ito. Sabi ko nga po, ang pagpapastor, kailangan mo dyan ng tapang. Diba? Sapagkat hindi biro ang mararanasan ng isang tao pagka po siya ay naglingkod sa Panginoon. Kapag ka ikaw ay naging pastor, pagka ho may nakapwentuhan kayong mga pastor, makakarinig po kayo ng iba't ibang kasaysayan, iba't ibang karanasan, matitinding karanasan, hindi po biro. Kaya nga sabi ko, hinahangaan ko po yung mga talagang mga kabataan po natin na dahil nakilos ng Panginoon, talagang buong tapang na tinugon ang tawag ng Panginoon. Mga minamahal, ang sabi po ni David, "Thy servant will go and fight with this Philistine." Anong context? Sino po yung lalabanan? Ano po ang naintindihan natin tungkol sa kalaban? Ano po ang nabasa natin tungkol sa haharaping laban? Si Goliath po. Ha? Champion of God. Yan po si Goliath, mga kapatid. So, isang bagay po na nais ko na pansinin po natin na ito pong si David, kahit naiintindihan niya at alam niya kung gaano katinding ang makakalaban niya, pansinin niyo po yung klase ng tapang na nasa kanya. Alam niyo po ang tawag ko sa tapang na yun ni David? Godly courage. Yung tapang dahil sa Diyos. Diba? Yung tapang niya dahil sa Panginoon. Alam niyo po, doon natin ipakita, doon natin gamitin yung tapang natin. Yung tapang para sa Diyos. Yung gospel, yan, pagka nangaral ka ng gospel, hindi mo dapat ikahiyayan, maging matapang ka na ma-share ang gospel. May bahagi ang salita ng Diyos. Yung pagdadala ng Biblia, hindi mo dapat ikahiyaya. Maging matapang ka na dalhin mo ang Biblia. Yung pagiging faithful sa church, hindi nakakahiyayan. Huwag kang matakot sa kantsaw. Maging matapang ka. Yun po yung magandang tapang. Yung pagka para sa Diyos, handa mong harapin ang lahat. Pagtawanan ka, alaitin ka, i-persecute ka. Kahit anong gawin, basta dapat tumayo ka para sa Panginoon. Yan po ang tapang na sinasabi ko. Kaya si David, kahit na ho ang haharapin niya, 9'9". Ang height po, 9'9". Imagine niyo po yan. Tapos kung ang pag-uusapan po, talagang kasanayan. Napakatindi po na warrior. Napakatinding mandirigma po. Ha? Siya ba naman ang ginamit na representative eh? Para ho sa usapan at labanan sa hamunan na ang matalo, magiging aliping bansa. Just try to imagine that. So matindi po.
yung kakalabanin. At kung ikaw si David, kilala naman niya, alam naman niya si King Saul, tapos alam niya na mga mandirigma yung kapatid niya, pero takot, hindi harap na hindi handang humarap sa laban, hindi ba pwede maging reason ni David yun? Kung sila nga eh. Pero matindi po. It takes godly courage para maging frontliner ka. Genuine concern, godly courage, and great confidence in the Lord. Para maging frontliner ka sa usapan ng ministeryo, para maging frontliner ka sa usapan ng Kristyanismo, mga kapatid, ang kailangan mo, tiwala sa Diyos. Palagay ko po, hindi na para ulit-ulitin pa natin yan. Pero kung babasahin niyo po ito, lalo na po nung sila'y nag-uusap na, nung hinarap na po niya si Goliath, alam niyo po kung ilang beses o gaano kadalas na paulit-ulit na sinasabi po ni David, ang Panginoon na hinahamak mo, siya ang magbibigay sa iyo sa aking kamay. Ang Panginoon na hinahamak mo, siya ang makikipaglaban, because the battle is not ours, the battle is the Lord. Ang pakikipagbatan nito ay sa Panginoon. Sino pangahas ni David? Kaya sabi ko nga, ito po yung ilan sa mga po pwede nating maging magandang isipin po natin sa usapan ng laban na ito. Kaya ng Diyos ang virus na ito. Mapagtatagumpayan po ang laban na ito. Ano ba mga problema mo sa buhay? Malahiganting problema na kinakaharap mo ngayon? Ang kumpiyansa mo dapat sa Panginoon. Pero again, ayon sa context ng ating pong mensahe, diba, si David ay naging frontliner because of his genuine concern. Si David ay naging frontliner because of his godly courage. Remember, for God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Yan po ang sabi sa Timothy 1:7. Hindi po espiritu ng pagkatakot, ng karuwagan, hindi po. Kundi kapangyarihan, kalakasan, yan po ang ibinibigay ng Panginoon. Kaya ang tapang ni David sa Panginoon. Why? Because of his great confidence in the Lord. Kaya siya naging frontliner and willing to be in the front line. It is because of his genuine concern. Hindi ko kaya na ganito ang kalagayan ng bayan. Hindi ko mapayagan na hahamakin ang ating, di ba, ang bayan ng Panginoon. Matindi yung concern sa puso ni David. Kaya haharapin ko siya, matinding courage. At ang pinangahawakan niya, Panginoon. Mga minamahal, uulitin ko po. Hindi ho marami ang katulad ni David. Na willing to be in the front line. Hindi marami ang handang umarap sa laban. Hindi marami ang gustong magsuko ng buhay sa Panginoon. Hindi marami ang gustong magpastor at maglingkod sa Diyos at mag-alaga ng tulad. It takes genuine concern. It takes godly courage and great confidence. Kaya gusto ko lang pong ibalik sa inyo. Members ng mga churches, kamusta po ang attitude natin sa ating pong frontliner? Are we extending our assistance to them? Are we expressing gratitude, appreciation to the man of God? Napakalaking bagay na kahit nakaharap sa laban, maramdaman mo na may motivasyon, may alalay, may agapay sa ginagawa mo. Balikan po natin yung mga kababayan po natin. Nakita niyo po yung nasakop ng mensahe natin. Ginamit ko po na ilustrasyon ang present situation natin ngayon. I believe it is but right na saluduhan natin ang mga doktor, nurses at lahat ng mga frontliners. Let us pray hard for them. Let us embrace them. Yung idea po ng embrace, hindi yung mahahawa ka, ha? Yung idea po, ibig sabihin, kapitan natin sila sa panalangin sa Panginoon. Huwag natin silang bitawan. Diba? At i-express natin yung pasasalamat sa kanila.
sa usapan ng church, mga kapatid, decente. Decente. Evaluate our attitude. Kung may mga mali tayong attitude sa pastor natin, now is the time. Naiayos natin yan. Sa harap pa ng Panginoon, wala pong perpekto, mga minamahal. Wala po kayong makikita ang perpektong tagapanguna. Pero the fact na nagsuko siya ng buhay para pangalagaan ng kawan, enough reason for you to thank them, to thank Him, and to thank the Lord para sa kanya. Hindi namin kaya ng kami lang. Kaya gusto ko lang pong gamitin itong pagkakataong ito, na pribilehyo po ito sa party ko, na masabi ko po na sobrang thankful ako sa Panginoon. Sa mga hindi nakakalam, hindi po biro ang laban na kinakaharap po namin bilang mga tagapanguna. Pero gusto kong gamitin ang pagkakataong ito to express my gratitude, appreciation, and my love sa members ng mga members ng Living Water Baptist Church. Thank you for having a good attitude bilang inyong tagapanguna. Thank you sa pag-e-express nyo ng assistance. Salamat nandyan kayo. At salamat din sapagkat napakalaking blessing sa akin na alam kong thankful kayo at blessing ang inyong lingkod sa buhay ninyo bilang mga mananampalataya. Kung makikita nyo lang po ang laman ng puso ng inyong lingkod, isa sa medyo masasabi nating bigat sa puso ko ngayon, ang hirap nang hindi tayo nagkakasama. Ang hirap na hindi tayo nakikita-kita. Pero ang aming pong panalangin at ang tiwala sa Diyos ay gay na lamang. Mga kapatid, isang magandang pagkakataon ang ating pong naging pag-aaral na ito. Saluduhan natin ang ating mga pastor na katulad ng puso ni David na may genuine concern, godly courage, and great confidence in God na handa na humarap sa laban alang-alang sa kawan ng Panginoon. Let no man's heart fail because of him. Mga pastor na talagang ayaw na manlupay-pay ang mga miyembro. Gustong laging palakasin. Ito po yung effort namin, mga kapatid, na kahit hinadlangan tayo ng sitwasyon, hindi tayo papayo. Mas madalas pa po ang naging kain natin ng salita ng Diyos. Mas napakaganda na nangyari po na meron tayong bastanting oras na itinutok tayo. Yun na lang po ang positibong nakikita ko. Mas marami tayong nakaing salita ng Diyos sa lockdown na ito. So again, salute to the frontliners. I hope na na-bless po kayo sa ating pong naging pag-aaral. Pasensya na po kayo kung talagang hindi ko po mapigil na kapag ka talagang uubo, sapagkat mas magiging mahirap po kung pilitin kong magtuloy-tuloy. What is important, ngayong gabing ito, na iparating ko po sa inyo ang mensahe. Muli po, maraming salamat. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Let us pray. Dakilang Diyos, thank you so much for your word. Thank you for this message. Napakaganda po na maging sa aplikasyon. Nasakop po ang lahat. Totoo po at marapat po na amin po mabigyang pagpapahalaga ang mga presently frontliners namin sa laban sa COVID-19. Kaya itinataas namin sila sa iyo, Panginoon. Pati po yung pong mga naapektuhan ng COVID-19, yung mga pasyente ngayon, kilala mo silang lahat, Panginoon. Ibuin mo po ang kanilang katawan lupa. Pagalingin mo po sila. At ang mga frontliners, Panginoon, ingatan mo po sila na sila po'y mahawa. Ingatan mo po sila sa laban na ito, Panginoon. Lahat po ng mga frontliners. At sa aming mensahe ngayon, ang mga pastor, bilang mga frontliners, Lord, itinataas din po namin sa iyo. Nawa dakilang Diyos, kami po ay natulungan ng mensaheng ito sa pag-aayos ng aming attitude sa kanila, sa pagtiyak na kami po'y magiging alalay sa kanila, at sa pag-e-express ng pasasalamat sa kanila. Panginoon, salamat po sapagkat tumawag ka ng mga lingkod mo na handang humarap sa langit para sa ikatitibay, ikalalakas ng mga anak mo.
ng mga mananampalataya, Panginoon. Kaya hiling ko po ang healthy relationship sa amin pong buhay bilang iglesia. Naway mapapurihan ka, maparangalan ka. Muli po, Panginoon, tanggapin mo po ang aming pasasalamat, papuri at parangal sa iyo. Thank you so much sa lahat ng mga frontliners. Ito po ang aming panalangin sa pangalan po ni Kristo Jesus. Amen. Amen. So, maraming salamat po sa inyo. At gusto ko pong gamitin ang pagkakataong ito to encourage all of you, especially members of the church, to invite your relatives. Ang ating pong maiksing mensahe bukas, dahil Sabado po yan, hindi po tayo para maging mahaba sa ating pong pagtalakay, pero napakahalaga po ng tatalakay natin. I would like to share the message that I entitled, The Hope of Eternal Life. Okay? The Hope of Eternal Life. Yan po ang mensahe natin tomorrow. So again, God bless you all. Pinupuri ko po ang Panginoon. Thank you very much, everyone.